Nagsimula ng magbigay ng ayuda ang ilang rice retailers sa iba't ibang rehiyon sa bansa na apektado ng price ceiling, naritong report ni Gab Daluna ng GMA Regional TV One North Central Luzon. Tatlo hanggang apat na piso ang ng presyo ng bigas sa Batangas City Old Market, mula sa 52 pesos, 48 pesos na ngayon ang Wellmill rice. May kitang konti, pero Siyempre, pagka po ganitong per kilo, eh, siyempre, magpo-provide kayo ng lagayan, tatahin pa niyo yung sako. Iilan lang ang nagbebenta ng well-milled rice na 45 pesos kada kilo. Wala raw makuha na ng supply ng regular at well-milled rice ang ilang tindera. Na, base lang naman kami sa nadating na bigas eh. ba diba, magkano lang ang presyo nilang ano, pag bumaba ng konti, baba namin. Sa Lipas City, nagsimula ng mamahagi ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry ng ayuda sa ilalim ng Economic Relief Subsidy. 55 micro rice retailers na apektado ng price ceiling ang nakatanggap ng tig libong piso. May mga kasunod pa po itong mga batches dahil sa kagustuhan po ng ating pamahalaan na maabot lahat ng apektado ng EO39, sinisigurado po namin at sa pamamagitan po ng DTI na meron pa po itong susunod ng mga batches po. Sa Cebu City, walo mula sa labing pre-identified rice retailers ang nakatanggap din ng ayuda. Tinatayang mahigit 80 micro rice retailers sa Central Visayas ang isinasa isinasailalim sa profiling ng DTI para mabigyan ng ayuda. Eligible siya to receive the cash assistance kung first and foremost, naka-comply sila no, sa price ceiling. Uh, 41 for regular milled o 45 for the well milled. And then registered po sila sa DTI kung kanang uh, ka ng sole proprietorship, CDA, and ka ng kuan sa so nasad sila business permit. Hanggang dalawang araw na lang ang natitirang supply ng regular milled rice na nagkakahalaga ng 41 pesos kada kilo sa pwesto ni Mang Amante sa Malimgas Public Market sa Dagupan City. Pahirapan daw ang pagkuha ng supply ng murang bigas kung mayroon man, hindi raw maganda ang kalidad nito. Dito sa amin halos uh, paubos na rin pero may expected pang darating. Iwan ko lang kung kailan nandating. Sa ilang pwesto sa pamilihan, ubus na ang panindang regular milled rice palugi na raw nilang ipinaubos ang supply ng naturang bigas. Logina na po <laughs> yung 41 po, kaya kunti lang yung supply nun. Nag-umpisa ng mamahagi ng 15,000 cash assistance ang DTI sa mga micro rice retailers ng Ilocos Norte. Sa datos ng DTI, 39 rice retailers na sa mga pamilihan ng Lawag City, Batac City at Bayan ng San Nicolas ang nabigyan ng ayuda. Inuuna ng DTI na bigyan ng assistance ang mga rice retailer sa mga malalaking pamilihan habang nagsasagawa rin ng profiling sa mga rice retailer sa labas ng pamilihan. Ang ano natin ngayon, kung paano natin mahahanap yung mga uh, nasa labas ng uh, mga public markets. So siyempre alam natin na ano, sabog-sabog na yan kung saan ang mga barangay. Nanawagan ng mga rice retailer sa labas ng mga public markets sa agarang ayuda para sa kanila. Mula sa GMA Regional TV, One North Central Luzon, Gab De Luna, nagbabalita para sa GMA Integrated News.